Hindi na siguro tatanggalin sir, no? Hindi na tatanggalin. Bubuhusan na lang. Sabi temporary lang. Hindi, kung po eh. Lalagay ng basura. Ha? Lalagay ko ng basura, yung karto na yan eh. Ah. Talagang ganun na, bubuhusan na talaga, hindi na tatanggalin yung puste. Marami kasi nagsasabi, pansamantala lang. Talagang ano na talaga, nakapix na yan. Itong Altura Market, iwawidening po ito? Ewan ko, tatamaan din daw ng kuwan yan eh. Tatamaan din ng... Sabi kalahati daw. Yung highway na to magiging tatlong ano na, no? Bali 6. 3 papunta doon, 3 din doon. Di malawak to pag natapos. Ito, nakaiwala ito eh. Nagdaan ako ng Pasig eh. Ah, ito dito. Oo, siyang banda. Ah, ito dito. Ito, diretso. Diretso. Ito dito sa kanan, Pasig. Ah. Kaya lang, wala na likuan dito sa tulay din. Pinaiikot dyan, sa Teresa. Ah, doon sa may LRT to. Ah, sa may LRT station. Ito dito, ba't tinanggal nila? Ang ganda pa naman ng kalsada pa. Anong mayroon dyan? Hinukay, no? Hindi na talaga tatanggalin. Hindi na tatanggalin, sir, no? Ha? Kala ko ililipat. Oo, sabi ng iba, temporary lang. Eh, kung temporary, hindi nabubuhusan, di ba? Oo. Wala, ganyan na talaga yan. Oo, kasi mag-a-adjust sa Altura Market. Ibig sabihin, gitnang-gitna yan. Pwede sana kung nilagay doon sa gilid to. Oo. Wala na, ganyan na kasi lagyan. Ganyan na yan, eh, no? Eh, buusan na nila eh. Oo. Hindi naman... Kaya nila to. Oo. Nililipat yung isa. Ito, parang ano na to? Hindi na to temporary siguro. Talagang ganyan na yan, sir. Kasi tinanong ko rin yung nandun. Sabi nila, ano na daw? Nakapix na. Parang ginaya nila yung nandun, eh, no? Doon sa may poste na Meralco. Ito, bakit naman kaya nagwan yan? Alin po? Itong buhos na eh, bakit kaya ginanyan nila? Ay, para maiwan doon sa may poste ng kuha. Ah.
Tingnan natin mga project nila na ito kung makabawas man lang ng ano, traffic talaga. Pag matapos to. Meron pa silang subway. Masusubukan talaga yan pag nag-open. Ito dito hindi pa nila na itatawid eh. Papunta dun sa may PUP. Pero yan, okay na yan. Nadadaanan na. Ano sir, project nyo? Project nyo? Hindi po. Ayan mga kababayan. Maraming nagsasabi dito temporary lang daw. Ang iba naman ay sabi nakapix na talaga. Kaya tinanong ko rin yung isang worker doon, hindi na natin nasama sa video kasi bawal na sa kanila. Ayan, nakapix na daw yan, hindi na ito ililipat itong poste na to. Ayan. Hindi na ito ililipat yan. Kasi dito mag-a-adjust eh. Bali magiging tatlong linto dito, bali 6, tapos dito sa kabila 3 din, bali 6 to dito. Ito dito tama lang, magiging gitna talaga yan kasi yung Altura Market talaga ay matatapiasan dyan, bali lalawak doon at pagkakaparehas po yung dito, ang lawak dito sa kabila, pagkabilaan. Ayan mga kababayan, yun talaga, yun ang sabi ng yan gumagawa dyan, nakapix na po talaga yan, hindi na talaga ililipat tong poste na to. Ayan, para sa lahat na nagsasabi na temporary lang, hindi daw po talaga. Ito po ay ginaya doon sa may off-ramp, doon sa may gitna ng Magsaysay. Ayan, na nilagyan lang nila ng parang pinakapader, ayan dyan. Tapos binuhusan nila. Ayun dun poste na yun, nagpapakita natin. Ayun na yung poste na yun mga kaubayan. Katulad din dito, ginaya lang nila. Ayun nga ngayon, binubuhusan nila. Ayan. Buhos na. Ayan. Ito, lalawak to dito.